Ipaalala mo. Ngayon yata may bagay na usong-uso. Isulat mo sa Facebook ko kung kailan tayo nagtagpo. Isama mo na rin kung bakit at kung paano. Pero may sikreto akong sasabihin sa'yo. Hindi ko naaalala kung kailan tayo nagtagpo. Nabuo na sa limot ang araw na iyon. Nabalot na ng misteryong pagtatagpong yun at lalo namang hindi ko na maisip ang unang salitang sinabi mo. Noon, marami rin akong bagay na nalilimutan. Nalilimutan ko ang payong kung saan ko iniwan. Bagay na kabisado na ng aking ina, kaya ratatat siya sa pagpapaalala. Nalilimutan ko ang asignaturang dapat ipasa, kaya magpapasa ng gawain katatapos ng itipa at ang papel ay mainit-init pa na tatanggapin ng mga guro na may palatak na tumutunog pa. Maging ang telepono ko'y nakakalimutan ko minsan, naiiwan sa bahay mag-isang nag-a-alarm o naiiwan sa kaibuturan ng hawak-hawak na lokbutan, naghihingalo ang baterya na tatakpan ng sangkaterbang kagamitan. Pero may mga bagay akong naaalala. Naaalala ko ang tunog ng hagikikan naming magkakaibigan habang nagtutoksuhan sa loob ng restaurant. Yung tipong nag-order lang naman ng halagang 100 pero isang araw na ang dumaan ay nasa loob pa rin ng restaurant. Kaya naman nalimutan ang payong na nasa labasan. Natatandaan ko rin ang malutong na aha ng estudyanteng tinuturuan. Naaalala ko ang pagliwanag ng kanyang mukha dahil nalaman niyang hindi naman pala siya tanga at may ibubuga siya. Kaya naman nalimutan kong maging ako ay may asignaturang kailangang ipasa. Naaalala ko rin ang hagikik ng pamangkin ko habang nagtatago-taguan siya at ako sa bahay naming pagkaliit-liit at tanging sa banyo lang naman maaaring magtago. Pero bentang-benta sa bagets ang pagpapanggap kong hindi kami magtagpo, kaya nalilimutan ko ang naghihingalo kong telepono. Ikaw din naaalala ko ang kwentuhan nating mas malabo pa sa usapan ng mga matatalino. Yung mas maraming tawa kesa kwento at yung kwento'y dinaig pang pabula at epiko. Dahil kung saan na nagsangga, gayong ang pinag-uusapan lang naman natin ay tabo. Naaalala ko rin ang tahimik mong pakikinig habang nagdadrama ako at nagagalit sa mundong bat-bat ng gulo. Hindi mo alam kung ano ang sasabihin mo dahil ano ba ang malay mo sa kaguluhan ng mundo ko. Hindi mo naman trabahong linisin ang problema ko. Kaya isa lang ang sinabi mo, nandito ako. Naiisip ko rin ang pagtaas ng kilay mo nang malaman ng padalos-dalos kong desisyon na hindi mo maintindihan kung saan ko hinugot at lalong hindi mo alam kung saan patutungo. Naalala ko ang init ng yakap mo nang malaman mong wala na ang ama ko. Pinili mo ring deadmahin ang nakikita mong pangingilid ng luha ko dahil alam mong mas mag-iinarte lang ako pag pinansin ang kahinaan ko. Kaya isasara mo ang bibig mo at kakarayin ako at pipiliting lumabas sa lunggang pinagtataguan ko. At sa proseso nito, hindi mo namamalayang ipinaalala mo na may kahulugan pa pala ang buhay ko. Kaya sa panahong may manghihingi sa atin ng detalye ng una nating pagtatagpo, ikaw na ang magkwento dahil malamang makakalimutan ko. Ipaalala mo, sa akin naman kasi walang kaso kahit ano, kasi may ibang memorya na mas mahalaga. Kaya ikaw na ang magpaalala.